tayo sa Iligali, okay? Kaya lang highway visit. Iligali. December 27, 2021. Malapit na lang ang year. So cargo. Cargo sa room. Shout out sa mga guys. GRS. Ha? Ah. Ano dito na kayo? Saan? Kala ko dito eh. Para lang kayo, para.
Saan sila? Dito? Ha? Ito mo sila na to? Dito? Oo. Tabi lang ha. May karga sa baba, wala? Ha? Meron po. Sa may kaliwa po. Ang ka ba? Doon. Malapit na tayo. Kaya pa ba? Yeah.
Barangay Liburo, Barangay Quezon. stop sa Ragay sa Purpins Ibubusit. Oh, yung pong nagsisiyar dyan. Yung nagsisiyar dyan. Magsiyar po tayo dito.